Tingnan mo daw kung meron. Meron. Wala pa. Wait lang. Lolo ko pala. Lupang ka po.
naunahan nga siya. Wala. Kwenta ko. Yan! Ganyan nakahinga? Nakasan mo ah. 50 po. Dalawang 50. Dalang sige. Ito tayo, Joy? Ito tayo, Joy? Teka kayong... Yung sumasayaw sa'yo. Tayo na naman. Dalang puso na. Yung ibang trabaho mo. Natalapos ka ba? Dito na na ito po. Ay, kakatuwa bigla eh. Wala. Lulos. Iwan kuya. Dalawin ko pa kung kanya sana. Init. Dalawang tayo. Dalawang extra. Gusto mo lang galawin ako.
1,000 yung pera ni Sir. Sembang nila. Tag-isa ka ate. Okay, wala yun. Para sa daw. Yes, I know. Ayun na.
Ayun yung sukat. Tawag na barangay. Thank you. Ano po sa inyo, sir? Hi, ma'am. Thank you. Ang pango, brother. Baka may palo. Ito chicken skin. Kaya, paghaluin mo. Ano ba dun eh? Hindi lang. Mango. Kasi chambon ka mo nun. Sa inyo, ma'am? Ano ate kasi? Corn dog po, 25 lang. 50 po yung dalawa. 20 pesos. Wala ko na. Ano? Pagaluin ko yung 50? 50 talaga? Pero minsan hindi ka nagkuha, naglapo. Ano? Minsan. Hindi ha? Webes, haluan mo ng chicken, chicharon bulak. Pang ilan po? Pang 50? Ano po sa pwede? Hello, kuya. Oo, 10 pieces po. 10 pesos. 8 pieces po yung per day. 10 pieces, ay, 15 na, kuya. Thank you. Pwede tumawag na. Wala akong number. Thank you po. Te, 40. Okay, 100. Ilan yung pera mo, te? Ilan po, 30? 8 pieces po? Okay, plus. Suka po. Ilan yung pera niya? $5. Kan dito? 20 pesos. May 500 na pa niya.
Kami, nag-brown yung mantika kasi nasunog. Ano to? Lalapas lang ako. Ay, nahulog tayo. Ay, nahulog. Ano sa'yo, Del?
Eh, nasukli na yung nala, no? alam, kaya punta na ako. Sarap. Bago pa naman o. Sarap pa na. Hindi ka ikaw na. Hindi lang ba?
Ano ito, gulay? Yes po. Ito, cartel. Ito na lang, mas malaki. Yes, sir. Bawal ba mag-ibati? Hindi na kung ganun pati. Apa? Awon siya kayo. Anim na dynamite. Ay,